So hi guys, good afternoon. So ngayon is nag-aayos ako ng bulaklak. Ipapakita ko sa inyo. This is our yellow flower. So meron akong tatlong pack na na-receive. So itong tatlong to, meron pa akong dalawang ilalagay. So ito siya. Ayan. So patuloy natin siyang ayusin. So usually, hindi lang usually, lagi, ikinakat ko siya sa dulo ng slab. Ayan. Sinong mahilig sa yellow color dyan? Katulad ko rin ba kayo na mahilig sa yellow? Yellow color. Ayan. Papagandahin ko lang siya guys kasi para magandang tingnan sa mata. So hindi ko alam kung kasya siya sa isang flower vase or maybe kailangan ko ng dalawa. So titingnan natin mamaya kung ano ang pwede natin gawin. Kung isa lang ba or dalawa yung ating gagawin. Ayan siya guys. So usually, ang bulaklak na ito, itong yellow color na to is ginagamit kapag Chinese New Year. Pero, okay lang din kapag may mga party. Or any day, if you want. So mamaya, ipapakita ko sa inyo yung itsura talaga niya. Hindi pa natin masyadong makita ngayon eh. Kasi, kalahati lang yung nakikita sa ating camera. Pero sa personal, ang ganda-ganda na niya. Sobrang ganda niya. Kinakailangan ko talaga siyang sipatin kung okay ba or not okay. Ayan siya. Ang ganda na niya. Sobrang ganda. So, dito ako nag-aayos sa garden ngayon kasi marami kasing nalalaglag na mga bulaklak katulad nito. So, para hindi ako nagkakalat. I think I need two flower vases or maybe one is enough. I will try. Put it all in one flower box or flower base first. So kung sobrang marami, so bahala na mamaya. Ito pa siya guys, oh. Ganda. Sobrang ganda. Ito pa siya. Okay. Super cute. Nagkakalat na ako. So,
Patuloy lang tayong magupit. Siguro, mas lagyan ko dito sa taas. Para mas gumanda siya. Ayan. Kaya na siya, guys. Pero hindi pa tapos. Ipapakita ko sa inyo later yung nung final na ayos niya. So actually, kapag nag-ayos ako ng bulaklak, binabalanse ko lang naman yun. Binabalanse ko yung dami sa magkakabilang side. So, since na-round yung ating flower base, so, madali lang naman siyang mabalanse. Tapos, gagawin natin yung medyo kulang na place. Singitan lang natin. Para mas maganda siyang tingnan. Dapat ko kasi yung ano, dahan-dahanin kasi pag kapag ganito, ayan o, nagko-connect sila. Kailangan ko hanapin kung saan sila nakakonect para hindi nakisira yung ating bulaklak. Tapos guys, isinasaalang-alang ko rin yung taas. Taas niya. Sa taas ng ating flower base. So since na mataas na rin yung flower base natin, pero dahil mas mahaba tong ating flower, pinuputulan ko siya. Tapunan ng flower base. I mean, matapon, pero malaglag. And then after this, lalagyan ko siya ng tubig. Ito na siya, guys. Lalagyan na lang natin ng water. Pero, bago natin siya lagyan ng water, gawin muna natin yung ating roses. So, let us move on to the roses. To our roses. So, meron akong 2, 4, 6, 8, 10. Meron akong 10 kulang rosas.
At ito naman yung ating gagawin. So, sinong mahilig dyan sa roses? Sinong magandang mag-alaga ng roses dyan? Actually, guys, gustong-gusto ko rin yung mga roses. Or any flower. I love flowers. So, ito na yung itsura niya. So, ngayon, iti-check ko siya kung magaganda pa ba yung bulaklak niya. So, kinakailangan kong tanggalin itong kulay white. So, dahil summer ngayon, umasa ka na madaling malanta ang bulaklak. So, isa-isa ko munang tatanggalin yung white color. Para yung protection ng bulaklak natin. So, yun siya. Dahil yung iba, nagkukulay itim na siya. So, kinakailangan ko siyang bawasan ng petals later. Pero later ba? I-check pa natin. So, usually, kailangan nating tingnan lagi kung meron tayong kinakailangan tanggalin sa petals. Kasi katulad nito, so nakikita nyo guys, kulay itim na. So, I need to remove some of this. Pero, I need to be very, very careful. Kasi, ayoko masira yung bulaklak natin. So, ayan. Since natinanggalan ko na siya ng pangit na petals, so, ngayon maganda na siyang tingnan. So, ngayon ka, ang gagawin ko is, isa-isa ko pa siyang i-check. Tapos, titingnan ko yung bawat size niya. Kasi, minsan, merong mas mabuka na at merong hindi pa gaano bumubuka. So, kinakailangan kong isaalang-alang yun kapag mag-aayos ng bulaklak. So, ayan. May mga tinatanggal akong petals. Kasi, hindi na siya maganda. Yung mga tinatanggal ko, hindi na maganda. So, sobrang liliit nila. Itong flower na to is ilalagay ko later sa center table. Sarap ng hangin, guys. Masarap ang hangin dito sa labas kahit medyo mainit. Summer. So, salamat sa Panginoon kasi I think from Monday to Friday is umuulan. So, this time since na may bisita kami, ayokong umuulan. Kaya sabi ko, Lord, sana huwag mong paulanin. So, siguro sila yung magkasama.
So, ganito lagi, guys. Basta tatanggalin ko yung pangit. Parang sa buhay natin, lahat ng mga pangit is tanggalin natin. Yung magaganda lang ang itira. So, eto, nagsisimula na tayong mamili. Simula na akong mag-cut. Ito yung ating flower base or flower bus sa center table. So, ito yung ating gunting. Magka-cut ulit tayo. So, since ito yung pinakamabuka, siya yung pinakamahaba akong gagawin. Ayan, tinatansya ko lang, guys. Tinatansya ko lang yung haba. Last time na tinik ako ng ano nito. Nung nag-ayos ako last time ng bulaklak. Natinik ako nung kanyang ano. Tinik or ano ba English sa tinik? I forgot. Titingnan lang natin, guys, kung ano, kung paano magiging maganda tong bulaklak natin. Babawasan din natin ang dahon. Depende sa inyo. Depende kung ano. Paano nyo gagawin. Ayan o. Ginagat ako ng lamok. Kita nyo, guys. Ito siya, oh. Pinagat niya ako. Sobrang bad niya. Nangangagat. So, tara. So, medyo mas kailangan kong putulan itong nasa ilalim kasi sobrang haba niya.
Medyo maliliit kasi yung bulaklak niya, guys. Kaya, so, medyo mahirap mag-ayos ng bulaklak kapag medyo maliliit siya masyado. Kasi, yung kanyang spaces, dapat matansya ko siya. Tapos, siguro, nilagyan ko na lang siya ng dahon under. Ayan na siya, guys. Kita niya ba? Ito. Whole time edits, hindi niyo ako nakita. So, ito na yung ginawa natin. Ayan na siya. So, ang gagawin ko dito is lalagyan ko na lang siya ng tubig at ready na. So, yun lang, guys. Ingat. God bless you all. Bye. Thanks for watching.